Magandang buhay po sa lahat. Welcome back po dito sa aking Mathematics Tagalog Tutorial. Sa video na ito ay papaliwanag ko po sa inyo on how to find the lengths of a segments of a triangle or the sides of the triangle circumscribe a circle. Okay, so paano nga po ba i-determine yung measurement ng sides na ito or segments? Okay, so yan po yung aking papaliwanag sa inyo step by step. Okay, so let's start. Ito po yung ating given. Triangle MYR, ito po yung ating triangle MYR, ito po triangle na yan. Is circumscribe about circle K. Ito po yung ating circle K. Suppose the perimeter of triangle MYR is 52 units. Ito po, yung ating triangle MYR is 52 units. MA is equal to 8 units. Ito po side na ito or segment na ito. MA is 8 units. So lagay na po natin yung measurement. The next RO is equal to 3 units. Saan po yung RO? Ito po. This is 8 units. Lagay po natin yung measurement. And, what are the lengths of the following? Okay, so hanapin po natin yung lengths of the following. Number 1, line segment MS. Ito po yung line segment MS. What is the measurement? Number 2, line segment RS. Ito po yung ating RS, line segment. Okay, number 3, line segment YA. Okay, this segment. And number four, line segment YO, this segment. Or lahat po ng walang measurement na segment sa ating figure, hahanapin po natin yung measurement. Okay, so first, ganito lang po yon. Apply po natin yung rules ng uh, seconds or tangents rather. So kapag tangents, let us say this one, MA is tangent to circle K okay, at point A. Okay, at ito din po, MSR or MR is tangent to circle K at point S. So in this case, kapag galing po yung point ng intersection ng dalawang line outside at pareho po silang uh, tangent to a circle, ito pong segment na ito are equal. So MA is equal to MS. So ibig sabihin, kapag ang MA is 8 units, MS is equal to 8 units also. So lagay po natin. Okay, yan po. Another one, ito rin pong RO and RS, both tangent to circle K. At galing po sila sa one point outside the circle, which is point R. So, ibig sabihin, kapag ang RO is 3 units, ang RS is equal to 3 units also. Dapat equal po sila ng measurement. Okay, the question is, ito na po yung natitirang segment na unknown pa sa ating figure. So, ang gagawin lang natin, since given po yung ating... Uh, Perimeter ng circle na 52 units. Bilugan ko po. 52 units. Okay. So, una po ay i-add ia natin lahat itong segments na po na ito. Yung apat na segments. 8, 8, 3, 3. So, add po natin. 8 plus 8, 3 plus 3 equals to 22. So, ang gagawin lang po natin sa 22 na ito ay ima-minus po natin dun sa perimeter ng triangle. So, ang perimeter po ay 52 units. so 52 minus 22 equals 30. Okay. So, ibig sabihin, ito pong YA at YO ay 30 units. Since pareho din po silang tangent, yung dalawang line na ito to circle at galing po sila sa point Y, ibig sabihin equal po yung kanilang measurement. So, kapag 30 ang total ng dalawa, i-divide lang po natin ng 2. Okay? 30 divided by 2 is equal to 15. So, ibig sabihin, ang YA is 15 and YO is equal to 15 also. Okay, so kapag tinotal po ninyo lahat ng measurement in our triangle, yan ang total po niya ay 52 units kasi yan po yung perimeter ng ating triangle. Okay, so since meron na po tayong measurement lahat po ng segments sa ating figure, sagutan na po natin yung 1, 2, 3, 4 questions. Okay, for number 1 po, MS or line segment MS. Ito po, MS is equal to 8 units. Lagay natin 8. Then, what's next? RS. RS po ay 3. Lagay po natin 3. Next po, number 3, YA. Ito po yung YA, 15. Lagay po natin. And then, next ay YO. Okay, this one, YO is 15. So, lagay po natin dyan, 15. Since wala pong unit, ang nakalagay lang po ay unit. So, ilalagay din po natin yung units niya na unit. Okay. So, yan po yung measurement of the difference unknown segments in our figure. Salamat sa kay kaibigan. Kung nagustuhan mo yung video na ito, please click like and then subscribe kung bago ka pa lang po dito sa aking channel.